Good thing you're here. What's up mga palangga? Welcome back to our channel. And, kumusta po kayong lahat? Sa atin anong balita? Anong balita? Medyo matagal-tagal po tayong nakapag-post online sa ating YouTube. Pasensya na po, medyo busy. Pero yun na nga, good thing you're here because I'm gonna be sharing this very important lesson. This is not a lesson. This is a wake-up call. Ito ay parang isang wake-up call lamang po sa mga friends natin or sa mga sarili nating hinahayaan nating maging So, eto na nga ang mga bagay na dapat gawin the moment na ma-realize mo. Sana ma-realize na nagiging tanga ka na. Number 1, ito yung tatawag natin na self-assessment. I-examine ang sarili kong, bakit na ba ako tanga? Bakit na ba ako tanga? Or the question is, bakit ba ako nagpapakabobo? Bobo ba ako? Bobo ba ako? Or bakit ko hinahayaan ng iba na pagmumukhain na kong tanga? Pero, real talk, the greatest problem naman kasi ng mga taong tanga is hindi nila kiniklaim na tanga sila. Wala nang feeling ko ang video na to ay hindi matinong video. Number 2, check the label. Minsan kasi yung mga taong or yung sarili natin, yung mga taong naging tanga is hindi nila chine-check yung label. Unang-una po, mabutihing alamin kung ano ang status ninyong dalawa. Kung may label ba? If ever may label, anong klaseng label? Taken for granted? The best way kasi na para maging hindi tanga is i-check ang label na nakakabit sa inyong dalawa. Ang label is parang price tag yan. Price tag. Presyo ng isang bilihin. Tusihin mo, baka hindi ka na masyadong mahal. Or baka naman kasi underpriced ka, kaya walang masyadong pumipili sa'yo. Sad life. So, alamin mo ang label ninyong dalawa at ang label kung gaano mo kakilala ang sarili mo. Yon. Number 3, be informed. Makiisa ka, makibaka, makiusisa. In short, alamin mo po ang bagay-bagay. Better na alarmed ka sa bawat kaganapan o alam mo ang lahat ng kaganapan. So, get informed. Gayahin ang DepEd. No child left behind. Dapat din, no tanga left behind. Huwag maging bulag, kaya huwag kang pa-blind-blind. Dahil, parang ganito lang yan. Parang sa kalamidad lang yan. Ligtas ang may alam. Ligtas ka sa sakit kung alam mo. Number 4. Number 4, guard yourself. Alamin mo sa sarili mo kung sino ang dapat iwasan, sino dapat ang mahalin, sino dapat ang ipaglaban. Ang pag-ibig, hindi isang mobile games na attack ka lang ng attack. So, alamin mo kung worth it ba? Okay ba? Tama ba? Karapat-dapat ba? Baka kasi talunan ka lagi sa huli. So, gano'n. So, kung ayaw, hindi wag. No? Wag mong pilitin. Baka kasi madeklara ka ng national hero sa mga maling taong pinaglalaban mo. Grabe ka. Huwag kang tanga. Guard yourself. Protektahan ang sarili. Unahin ang sarili. Self first. Self-service. In the service of self. Sarili muna bago punyeta. Number 5. Gumising ka. Know your worth. Alam ko sa sarili ko, alam mo sa sarili mo, you have your worth. Pero, hayaan mo na kahit yung worth mo sa iba is hindi masyadong mahal. Hayaan mo na. So what you're going to do is, you value yourself more this time. Pahalagahan mo yung sarili mo. So parang ganito lang yan. Kung hindi ka masyadong pinapahalagahan ng mga taong tinuring mong mundo, lumipat ka na sa Mars. Sa Mars, deserve mo. Kung wala nagpapahalaga sa'yo ngayon, sasabihin ko, mahalaga ka. Mahalaga ka.
worth it ka. Huwag kang maging tanga. Nagkakamatay. So, para po sa end ng video na to, nananawagan po ako na ideklara na po ang katangahan bilang isang pambansang sakit. Kasi laganap na po sa buong bansa. Epidemya na po. Epidemic. Huwag po tayong maging tanga. Let's get real. Mind over dito. Or ibalansi lang po natin. Ayan. So, this is for this video. Thank you so much for tuning in. Maraming salamat po. And if you have some suggestions kung ano ang mga gagawin nating video sa susunod, you comment down below. And yes, don't forget to like and subscribe. Like and subscribe. And yun. See you in the next video.